face, I don't recognize. Hello. Good morning. Look at her. Sukat din siya. Good. Higher, kuya. Put it higher. He's got it all figured out. It's what they all say. This is Catalina. Pardon? Number pa po. Wait lang. Nahanap namin yung Asian store. Kasi maraming Asian store dito eh. So finally, nandito na kami. Hindi naman kami nawala. No. Marami lang kasing Asian. You're alright, you're alright. Yeah, okay. Are you gonna be quick? Yeah, let's go, Saki. Come. You wanna see Kuya inside? Lots of fruits. Come on. Come with Mama. Boy. Ayun nilang sumama. Oh my God, I like it, huh? Oh, did you? Okay. Oh, God. Hoy, si Holly, honey. Bring Holly and then lock this. Memory error na naman tong ano ko kasi ang gamit ko ay yung lumang camera. So, maghihiwa-hiwalay kami. Kanya-kanya kaming task. Baba! I like that with yours. No! Ay, iwan ko yung ano ko. Okay lang. Come on. So, come with mommy. I'm telling you, this is good. There's a lot of... Jacket. My life jacket. Wait, go to daddy. Lagi siyang nagme-memory error. Taga salita ko. Napuputol siya kasi memory error daw. Boy bang. Wait, let me see. Wait, do you want original? I like them. You like this one? 3. 3, okay. Boy bawang. Gustong-gusto nila yan. Make it 5, nak. So we have some stocks. 5 here, this one. 2021. Wait, baka mag-expired na siya. January, February, March, April, May, June. Mag-expired na siya na. Yeah, January, February, March, April. No, 2020. What year? 2020 ba ngayon? Hindi pa pala. No. Hindi pa pala. 2020 pala ngayon. 2021 pa siya mag-expire. May memory error talaga. Inalis ko na naman yung SD card, tapos binalik. Eto, gusto mo to? You want this one? Nagaraya? I remember that as a Philippines. Yeah, natikman niya to sa Philippines. Original lang. Ano ba yung original? Can we get That's spicy. That's spicy. that one? Do you wanna try all? That one? That one. Okay. I-try daw niya lahat. So, sige. Tigi-isa lang. Okay? Go. Get one of each. Go. And then the green one. Go ahead. The green. On top, Baba. Here. That one. Green. Oh, okay. Alright. Hindi ko pa nakikita yung gusto niya. Yung salt and vinegar. Where's this? You know the salt and vinegar? Crackling? Yeah. What's wrong, Sa? Are you covering your nose? Hindi namin mahanap yung ano. Cracklings. Yung salt and vinegar. No, we're gonna look for vegetables and fruits. No, not that one. Gusto niya daw i-try. No, not that one. Come on here, Papa. Wala. Last round dito. Kung andito ba yung salt and vinegar. Yeah, I know. Get piatos, nak. That one. Get 2, please. Dalawa. Yeah. Wala ata. Kasi andito lang yung mga chips nila eh. Matry nga itong chicharon na to. Yeah? You want that one? Sukang paumbong. Eto, ano naman to? Ha? Yeah, okay, get one. Eto, ano to? Sukat sili. So, i-try nga natin to. Can we just go into the there's 2 what we made? What? Kuha ako nitong powder. Yung gata ba? Dalawa nito yung flakes na century tuna. Flakes and vegetable. Okay, dalawa lang. Come on. Walang ano, yung salt and vinegar. Yes, I did. So, dito yung mga chicken and mga buto-buto.
Ayun, ayun, sarap nito, oh. Yung ano, tawag nun? Ano man tawag nito sa amin? Nakalimutan ko tuloy. Nasa dulo ng dila ko. Ano ba yan? Basta masarap yan, yung sa baka. Ang sarap ng dila, i-barbecue. Nakita nyo yung dila, guys? Ang sarap niyan i-barbecue. Oh my God, na-miss ko ng Philippines. Hi! Kuha ko nito, yung tonkatsu sauce, tsaka teriyaki. Nako, nak. Excuse me. Come here, look. All the fish sack, oh. All sack, look. Mga isda sack, oh. Ayan yung mga isda nila live. Ha? Look at the crayfish, love. You know yung crayfish nila, ang liit, oh. Ayan, oh. $64 a kilo. Ha? That one, oh. That's the one. Oh. Ay, baba, padaanin mo sila. Ay, hello po. Bicol po. Bicol ka? Opo. Saan sa Bicol? Nakipag-check ako kay Kuya. May Filipino, tsaka Pilipinang dumaan. Ano? Ano sa? Electric? Eel. Electric daw to, guys. Come here, here, Sak. Sak, here. Can you see it? Huh? Look, see? Look, look. Ayan, oh. Oh. No. Go, touch it. Huh? Vegetables. Okay, dito na tayo sa mga vegetables. Oh, masarap to. Anong tawag nito sa amin? May tawag nito sa amin. Masarap to. Ang tamis nito. Nakalimutan ko yung tawag niya. Ano to? Asian dates. Akala ko siriguelas. I'm not sure. Ayan, Asian dates. Ano to? Siriguelas ba to? Hindi eh. Yung siriguelas may pula-pula. Ayan, bayabas. Oh, you want guava na? $16. Remember, scared me, Kuya. Said get kangkong. Kangkong. Okay, I'll get kangkong. Tito Dan text daddy. Alright, kangkong. We need kangkong. Do you have kangkong? Ah, eto yung kangkong nila. O, maliit. Nakgulat ako kay Kuya. Kasi duman siya dyan sa ano likod. No. Oh. Umalis na si Kuya. Kuha ko ng talong. Tapos kangkong. Yeah? Yeah, that's kangkong. Wait, I have to choose, Baba. Ang hirap naman nitong plastic na to. Oh, nako. Open it na. So, kangkong, tapos talong. Okay. So, pili tayo ng talong. Itong masarap na talong, yung ano, yung dito kay sa Australia, malalaki ang talong nila. Ito talaga yung parang tulad sa... Wait, Baba, you have to look carefully na yung walang butas ba. So, pili muna tayo ng talong dito, guys. No, I need more. Kasi matagal naman ang life nito. Hindi naman siya agad-agad nasisira. Wait, Sak, na here. Here, open. You get this one. Ha? Okay. You have to choose the nice one, okay? Siya raw kukuha ng kangkong. Ako raw dito sa talong. Nabibigat na siya kasi medyo marami na yung nakuha ko. Kasi yung... Ha? Let me see. Yeah. Get two, please. Yeah. Get the nice one, okay? Thank you. Wait, Baba. No, look. Iniitcha niya lang. Careful, no, not that one because it's all yellow. You have to choose the green one, like really green. No. Kumukuha siya sa ilalim. No, be careful. No, it's chaka.
Wala. Ako na nga. Hindi masyadong maganda and ang sobrang liit. Ang kangkong natin hindi ganito, 'di ba? Medyo malaki yung leaves. Ba't parang mga yellowish naman 'to? Wala namang masyadong maganda. Wait na ka. Pili muna ako, guys, kasi parang hindi siya kaganda ang kangkong ngayon. No. Wait lang. Ha? For sinigang. Oh, we got What? Dad? Ha? Done? No, not yet. Nandito pa yung... Yeah. Hindi pa ako tapos. Sisak andun na, oh. Lalagay niya naman sa basket. Ha? What? Yung okra? Okra or okra? Okra. Hanap tayong okra. Wait lang. Walang I'm not sure. I don't see it here. Ask the lady. Where's the okra? Wala dito. Asan nga pala yung okra? Okra. Wait lang. Tapusin ko lang to. Siguro tama na to. Kasi yung iba bulok na rin. Oh, tingnan nyo. Oh, tama na to. Okay. Okay, put this one there. And then I'll find your okra. Think mo doon? Yeah, we're going soon. Oh my God, singkamas at talong. Kami. Oh my God, ang sarap nito sa suka. Tsaka sili. Kuha tayo nito kasi hindi naman to agad nasisira. Kuha tayo ng plastic. Excuse me. Sak, please. Thank you. Ang laki ng papaya nila. Oh, ang sarap nito i-atsara tsaka papaya salad. O kaya ginataan. Ay. Pero nakakabili naman ako nito sa Foodland, kaya okay lang. Oh, kuha ako ng garlic. Eto, tsaka eto. Ako na, eto. Put this in the basket, please. Ako na nito. Akin na yung plastic. Kumuha ko ng 5. Ano yun sa? What? Okra. Okay, here. 5. Ang lalaki niya, oh. Ang bigat niyan. Magkano kaya ang kilo niya? Wala naman nakalagay. Walang okra. Wala akong makitang okra ni Sak. Okra daw. Walang okra eh. Pechay meron. Okra, wala eh. Ito, kukuha ko nito kasi si Kuya gustong gusto niya to na inaadobo. Yeah, okay. No more space? Is it full? Okay, last one. This one. I couldn't find your okra nak. Sorry. Ito na lang. Adobo. Adobo natin to. Plastic na. What? Yeah. Not that one. The other one. Yes. Okay, ho. Huh? I know you do. You and Kuya. Huh? Okay. Careful. Careful. Oh. I-shoot mo, Baba. Okay, that's enough. Yeah, we're done. Tapos na kami dito. Walang okra, walang salt and vinegar. Ay, ayan nga. Puno na nga. Puno na siya. Pahabol tayo. Sili. Ayan. 17 kilos daw to. So, mayroon tayong 2.3 kilos. $40.70 for that one. $40. And 70 Okay. Ang malang singkamas, $40. Okay. Thank you. Yeah. So you do put on YouTube? Yeah, I do. Sa atin, mura lang ang singkamas, pero bira rin naman. First time ko makakain ng singkamas dito. So, bilhin natin yan. Okay, thank you. Thank you. Buti na lang sinama ko si Sat. Smile, Sat. What? Smile. Smile. Parang seryoso ka dyan, ah. What's
this one? Is this pork? Yeah, pork seasoning. Look like chicken Ah. powder, but this one the pork. Pork seasoning pala to. So, itry ko to. Kasi kumukuha ko ito, chicken powder. Ito, pork seasoning. Pag masarap siya, tingnan natin kung masarap siya. Alam ko sa English is. Okay, finish na? Okay. Kailangan natin yan. Ilalagay niya na sana doon. You have to put this one there. Ay, okay, you put it back. Okay, then. Balik ka ha. Come back here. Thank you. Okay, tapos na tayo dito sa Asian store. Okay. Thanks, Zach. Thank you. Okay, we have one more here now. Okay. Oops. Okay, you're right, Zach? Yeah. Thank you. Yeah. Thank you. See ya. Yeah, please. You're right, Zach. Parang kargador ka lang. Careful, ah. Watch out. 182 point yung binayaran ko, guys. Ayan, oh. Ayan. Tapos yung kay Zach, 4 na plastic bag. Yung singkamas talaga ang pinakamahal, 42 something kasi ano siya eh 2 point something yung kilos. Ang a kilo is 17 point something din. Careful, Zach. Wow, look at you. You're so pretty. Oh my God. Okay. Kahapon niya yung binili eh. Okay. I got Skittles. Holy Did you get that stuff? Yeah. Yeah, we have to put that in the fridge. What are those? It's like a juice, kuya. Wala, punong-puno na. Wala pa yung mga gamit namin dito, ha? Yung sa ano ba? Yung mga dala talaga namin. Punong-puno na ulit. Put this in the fridge, honey. There, oh. Huh? Not yet, Nak. You have to put that in the fridge. Where's that? King. What's that? What? King. Here. So dito namin linagay yung mga ibang fruits and vegetables, pati yung chicharon. And dito yung iba. Okay? Yeah, closed. Okay. Sabi ko kay John, what's that? You said you don't like this. I don't like it now. Oh, you like it now, di ba? Tingnan niyo si Sak. Nadumihan daw yung sapatos niya sa Asian store. Kaya kinukuskus niya. Eto, Sak, oh, meron akong ano, oh, tissue here. Here, oh. But it's not clean. It's not. Wipe? Okay, I have wipes. Ito natin tong wipes. Para kay Saki boy. Here, Sak. Welcome. Dalawa raw. Diba? Alaga niya yung bago niyang sapatos. Here na ka. Give me a tissue, please, so I can dry it. So you can try it, diba? We're flying. Okay. It's Gonna land, Zachary. Dad, Ngayon, ang nililinis niya naman is yung isa. your phone's off. Is it working, Sak? Not really. I cleaned this one. Okay. All you have to do is just scrub. Oh, that flying Zach's just there. Yung aeroplano doon. They are. Now we've seen that. Naka-ano lang ba doon? Naka-display. Hey, that was the one sapatos to niya. Oh. Tea Tree Plaza. Nadumihan daw sa Asian store. Sinisi yung Asian store. And wash your hands, okay, Zach? Or wipe your hands and then I'll give you alcohol, okay? This is for your hands. This one. Later. Mom, you're wasting tissue. Tissue, no wipes. Dami. And what, Mom? At least, di ba, nilulook after niya yung bago niyang sapatos. Alaga niya. Oh. Kasi bago. These are for going out. For going out. I'm not wearing one. It's not for school. For going out pala yung ano niya, sapatos. But Yung someone wears binili these nila. shoes to school. Sam. Oh yeah, Dad, if we turn, we can go to Hunter's house. Si Kuya, alam na alam niya ang streets dito sa Adelaide kung saan kayo pupunta. Si Jan, minsan tatanungin niya si TJ and alam ni Kuya. It Tapos was niya, me yeah, and that's right. Dad the Sabi, first gaganon lang time si Jan. coming here.
Busy lang siya. Dad, Mom. Yeah? Me and Dad were the first ones to come here. I know. Dad, did you even know these place before? What? Yes. Yung isa doon sa Pinoa. Mom. Yes? I want more bank. Huh? I want to bank more. And where's the... Nanis, Manners, yes. Ano sasabihin? please. Okay. Mom, how about you have the other one? This It's one will alright be for for you. Holly. Sorry. Parang turista lang si Holly, eh. Dan? Okay. Alcohol here. Something. Underhand? Kuya? Holly? Oh, you got it on my football. Alright, it's alright. Daddy? And me. Who's that? Laura. Lyra. Yeah, it is Lyra. Nakita namin si Lyra. There's the park. We're here. Ayun sila yun. Nawawala kami and si Kuya ulit ang discover kung saan kami liliko. Ang galing talaga ni Kuya. Nagbusina sila kasi nasa likod pala namin si Lyra. Umalis yung mag-asawa. Papunta na sila sa bahay nila. Galing sila siguro somewhere. Ayun, mag-kick muna kasi yung mga bata ng footy dito sa park. Tingnan nyo si Holly, oh. Habang nagkikik ng footy yung mga bata, kumuha ko sa likod ng damit kasi eto, diba, yung t-shirt ko, manipis to guys, and off-shoulder siya. Nagaganon siya. So sabi ko, palit ako. So kumuha ko ng, eto yung binili ko kanina sa JJ ba yun? JJ yata, yun ya. JJ's, ayan. So ang ano niya is, magkano siya? $39.95. Ayan. So palit ako dito sa likod. Kasi malamig, sobrang lamig. Yan yung itsura niya, guys. So, di ba? Quick change tayo. Ayan ang itsura niya. Size ano to? Extra small. Ako na talaga extra small. Nagtaka nga ako. Nung sinukat ko, akala ko, maliit. Yeah, extra small siya, oh. Diba? Pero depende pa rin kasi eto, medyo, siya loose ba? Tsaka, naka-crop top tayo, guys. Pero hindi naman kita. Kasi susuotin ko pa to. Ito yung parang kurukurian. So, ayan. Okay, tapos may dalawa siyang bulsa dito. Alright. Punta natin yung mga kids. Mauubos ko na yung aking milk tea. Si Holly, nagustuhan niya na. Si Coach dyan, andun, no. Si Holly, tingnan mo, naka-shade talaga siya. 5:30 pa naman kasi ang usapan pagpunta sila live. In maaga kami. Sabi ni Jan, maglaro muna yung mga bata dito sa park para malapit na lang kilala. Kasi yung mga bata, kinukulit si Jan ang mag-kick ng footy. Manner. Kaya mo yan. You can do it, Baba. You can do it. You can do it. Good job. But not that one. No, not that one. You can't reach that one. Oh! And now you can reach it. Swing, swing. Yeah, swing. Go. Yeah, swing. Okay, swing, Mama. I can't. You can do it, Baba. Malamig, Baba. Where's your vest? Anong sasabihin? Anong sasabihin mo? Go, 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 go. And, tingnan natin. Careful, ha? Careful, Baba, ha? Wait, Sak, wait. Good job, Baba. Sak, wait. Sak, wait, because we might go. Sak, wait. Ipahin kita dyan. Okay, Baba. Can you do it? Yes. Okay, wait. Sakari, wait, ha? She might fall, ha? Sakari! Sipain talaga kita. Kulit mo. Baba, go, Baba. Sak! Please. Nangihilig na siya.
Okay, hold on, Baba. Good job! Hold on, Baba, ha? Kasi mataas na to. Sana, Baba. Go, Baba, go! Yeah! Yay! And now what? I can't eat that. Wait, Baba, wait. Fix your shades, Baba. Ayun na naman si I ano. can't do that. Ha? Mom! You can do Give that. me jump! Tignan niyo si Sak, oh. Si Gagamba boys. Wait, Baba, you wait. I'm just gonna watch Kuya Sak first. Pupunta siya dun sa kabila. Ang lamig, parang yellow ang lamig. That's the monkey one. Lamig. Wow. Mom! Wait, okay. Ayun na si Sak. Go, Sak. Okay. Okay, go to Kuya Sak. Ah, no. No, ako na lang. Come on, Baba. Wait, dito muna kayo guys. Yeah! Yan naman. Ha? Ang lamig! Spin niya, okay. Iwan ko muna doon yung tick. Baba, careful ha! Baba, not there, Baba. You cannot do that. Baba, no. You cannot do that one. Gusto niyang mag-ano dun sa bar na yun. No, just slide here. Go. Go! Ano, spin? Paano nga ito na? Ito. Fast. I cannot do that fast. Only daddy. Wait. Hiluhin natin to si Sak. It's not really fast. Yeah, only daddy can do that. Fast. Okay. Hold on. 1, 2, 3. Yay! Ang lamig. Ha? Stop. Wait. Wait. What? Put the bell on. Hindi ko raw siya nilak. Wait. Diba? Safety first daw. Okay. I'll swing. Ha? I'll swing there. Way far. Okay, hold this one for mommy, please. This one. Hold that one. Ayun yung sisak ko. Okay, thank you, Holly. Okay. Then, put it in. Nanginginig siya. Ang lamig kasi. Nasaan yung vest mo? Yung ano mo, yung life jacket mo. Ready? Go! Yung dalawa, yung mag-ama, si Tija at si Ando, nagkikik ng puti. Sak, oh my God! Tingnan mo siya. Sakari! Magkapunta ka nga dun sa kabila. Hoy! Sak, careful! I've been holding this at school. Oh my God, baka makapunta ka sa ano, dun ba? Maitsa ka. Tingnan mo siya talaga. Siya na talaga ang brave. Ikaw na talaga, Sak. No! What? Natakot ako kasi semento to. Sak, don't do that again because this is cement. Eto, ha? Yes, baby. Napasigaw tayo, meron pa namang ano, isang pamilya. Kararating lang din nila. Kanina kami lang. Higher, one. Ayun naman si Sako. Yeah. Ayun naman si Sako. Ang haba na nito, 7 minutes na. Yung mag-amanda na. Why don't you kick Foodie? I thought you want to kick Foodie, Sak. Kanina nagkikik siya. 1, 2. Big. Mom, what's this? Ha? That's enough? Okay. No, mommy's here. I can catch you, Baba.
Lamig, para ng yelo yung kamay ko. Tapos na siya. O, dito naman siya sa horse. Okay, ayun na si Sako. Nagkikik na siya ng footy. You can't do that. Bakit daw yung bata naka... Yeah, only with daddy. You should put your ano nak, yung beanie mo ba? Binilang kita. Wait, I'll get it. Wait, stay there. Kunin ko yung vest ni Holly kasi nga nanginginig siya. Which one, Han? Ah, here. And yung binili ko sa kanyang beanie. Hanapin ko muna. O, diba? Nanginginig ang kaming dito. So, eto ba? Lagyan natin sa kanyang ulo kasi yung lamig. Oh, isa. Ayan na siya, oh. You alright, Baba? Are you warm now? Tapos papasok naman siya. Nandito na kasi yung boys, oh. Papahinga na siya. Dad, look! Sara natin to. Tapos kailangan ko na tong ayusin. Kasi bukas balik to normal life na tayo. Baba, get in, Baba, because it's really cold na. Sobrang lamig na talaga. As in. So, dito ko binili yung aking suot ngayon sa JJ's. Okay. Yung luggage, dito ilagay. Yung mga dala namin. Yung pilokan doon. Si Holly. Yeah. Hala, parang sinipon na tayo. Oh, what are you doing? Punta na tayo kilalay. Sobrang lamig na. Anong oras na? Mag-aalas 5 na. Wala nang init. My neck hurts, Dad. Why? I know. Oh, because you're always doing handstands on it, the couch, mate, sitting on it. That's right. Alam mo yung headstand si Sak dun sa couch sa hotel? Not Sa, that, turn the next one. sa ano ba? Dun sa pinag-stayhan namin. This one. Lagi niyang ginagawa. Kahit sa bahay, pinagsasabihan ko siya eh. This one. Dito na tayo. Yung tea, nakalimutan ko sa park kung saan ko linagay. It's not. Yung binuhat ko si ano, Yeah. yung binuhat ko ba si Holly? You're always organised. I know, Tito Yeah, Dan. because we had to Dito na pala si Dan, no? Mom. Dito na kami, guys. Ang tagal ko hindi nakapunta dito kay Lalay, as in. Hi, Ton! I'm gonna go here. It's very cold now. Come on, it's warm inside. You've been running around the park, buddy. Yeah. Freezing outside. Nawala kami, si TJ ang nakaalam. Saan kayo? Hindi namin kayo nakita. Ay na. Nakita namin sila. Siya nag-open ang bahay namin. Sabi ko, wala. Sabi ni Dad, si Tony ba yun? Sabi ko, ha? Si Tony ba yun? Yeah, sila yun. Where's Tony? No, is he lost? Ay, sa kami na sinusundan talaga. Nagkasinunan tayo. Kaya nga. Sikat, papunta rin, di ba? Okay. Naghahanap si Sak ng okra doon sa isa. Mom, where's my okra? Sabi ko, wala. Paborito niyang okra. Pasimple siya eh. Sabi niya, Tita Race, look at this. What is that? Is that Sari store? Tita Lyra Sari store. So you mean you want it? Don't you? You want it? It's not mine. It's Tita Lyra's. You have to ask Tita Lyra. Tita Lyra. Ask Tita Lyra, go. Did you kiss Tita Lyra? Did you say hi to Tita Lyra? Oh, hug Tita Lyra. Say hi. Di pa siya nag-hi. And then she's like, Tita Race, look at this. Sabi, oh. Yeah. I did. Did she say yes? Yeah. He's so lucky. Eto, dala nila Race. Mag-steak yung mga boys. Tapos si Dan daw gumawa nito, oh. Tapos bumili sila sa Coles ng potato salad. And ayan, magsisinigang kami. Oh, may dala akong singkamas. Where's the kangkong? Pwede din. Pwede? Oo. Ikaw hindi ka pwede. Mag-uong dahil. Sing ka lang. Simple ka lang. Ayan na yung singkamas, guys. Masarap ito. May suka ka, Dal? Meron din. Okay. Wala Please. naman yung suka. Wala nang suka.
Okay lang? Pinakurat. naman ito. Okay. Ayan, ito may suka pang konti, oh. Same colour, you know, Sukain. Ayan, linagyan ko siya ng sili yung suka and sabi ko kay Lay, uwi ko to. Ngayon, ang mahal nga. I-freezer ko to eh. Ulo pa noon. Akin na. Ako na. Binablog kita. Sakto, din nahulog mo yung ano. Singkamas. Guys. Palpak guys. Nangali. Nahulog yung ano niya. Pa-stick pa kasi. Ganito ka. Pwede naman kamayin. Ganito kasi sa Pinas, nasa bote siyang malaki. Oo. Diba? Sawasaw natin dyan. Ay, sarap. Ang sarap. Harap. Tahimik yung mga anak ko, oh. Nanonood sila ng Jackie Chan. What's the title of this, kuya? The Spy Next Door. Napanood na nila to sa bahay, pero... Sit down here. Okay. Napanood na namin to sa bahay, eh. Ay, naupahan ko si Mushi niya. Sorry, Baba. Baba, where is your shade? I get out the dark. There's no sun here. There's no sun here. Only outside. Only outside. And outside it's dark. So you cannot use it. Tomorrow again. Hindi talaga sila umaalis dyan sa kinauupuan nila. Seryoso sila. Paulit-ulit na namin ito napapanood. Hindi sila nagsasawa. Seryoso pa rin sila manood. And yung mga boys, ayun, oh. Luto na yung sinigang at saka minudo. Pero sabi nila, ang tawag nila dito ay picadillo ang tawag yun dito, Lai? I think so, yeah. Oh, yan ang tawag. Sa amin, ang picadillo may gata. Sa kanila naman, tomato sauce. Sa amin, isda siya na may gata. Kararating lang nila, Baba! Angka. Ha? Lamig-lamig sa labas. Baba! Tita Mami. Say hi, people. Say hi. Say hi. Say hi. Say hi, dito, Papa. Say hi, guys. Say hi, guys. Oy, dalawa yung ewan ko kung bakit dalawa yung nabili namin. Ibigyan ko na to kay Birol kasi pareho lang. Size 3, pareho sila. Dalawang ganito yung nabili ko. Match na sila. So sa kanya na lang yan. Tita Mami. From Tita Mami. Oh, heart. You're welcome, Baba. Basta pa nga. Sit down there, Baba. You watch, Baba. Oh, Minions. Oh. Go sit there. Oh, don't change it, okay? Because Veronica likes that movie as well. Sa akin nga, nasisira din siya eh. Nag-error siya yung memory card. Error? Hindi mo lang yan? Hindi, eto. Yung hindi ko pa yung ginagamit. Hinahayaan ko muna siyang, mamatay talaga siyang kusa. So now we're going to your bedroom. Don't you think we're moving too soon? I love to hear you when you complain about your best friend, how she's so late. And as you're talking, I'll start thinking all the Luto na yung steak ng boys. Ayan, ito yung kay Jan tsaka kay Dan. Kasi medyo maanghang to. Maanghang yung nalagay namin. Ito ba, oh. Yung sa steak. Ito, oh. And ito yung kay Neil tsaka kay Tony. Okay naman nila. Okay na? Kanina sila. Okay na? Mainit na? Okay. need to start sinking. I don't care about Is it mainit na, Day? Kanina. Ano ba? Tikman mo. Okay na yan? Okay, thank you. Honey, eat now. You know which is which? Okay, this is yours, hon. Because that one is a little bit red.
Huh? I know. This is only for conference room. What's that? Oh, slime? Yeah, it's like. Yak! Yak! Kadiri siya, Sak! Ito yung kay Kuya. Kuya! Kuya, sit doon. Doon na sila sa boys. Come on. Yun na yung ano ba? Thank you. Kuya! This is yours. Thank you. Welcome. Go sit next to Dad. Or, Not hungry. I'm not hungry. I'm full. oh. Oo, kasi kumain. Ito kay Sak, pero gusto niya raw ng sinigang. Okay. Wow! Just that? Wow. Wait, that's a big plate. Wait! Ang gaya yung sinigang. Tingnan niyo yung kanilang mga camera, guys. Oh. Kanya-kanyang pwesto sila. Ayan. Polly, you're not gonna eat? Mamaya ko na lang siya pakainin. And eto pala, i-deliver ko to kay Sak kasi gusto ni Sak okra. The okra boy. The okra mo. Ayo! Lamig kaayo. Sak? Here, nak. The okra. Where's Holly? Huh? Wait, I'm gonna get you placemat. Yes? Holly is in here, Holly. Dai, asan yung placemat mo? Kasi mainit to. Ang table mag-aano. Alis, hindi niya pa talaga nagagamit. Ako yung makakauna. Bigay ko to sa kanya. Ayun yung gunting, be. Diba? Bigay mo, gamitin mo. Ano ang gamit ko kunin ko? Nakalimutan ko yung kukunin ko. ChonaAndMyKids. ChonaAndMyKids. Yummy. Sak, oh. Be careful with the soup, okay? This one will stay here, okay? Okay. Paborito niyang okra. Okay? You be careful, okay? Huh? Good? If you want more, let me know, okay? Right now, spend the summer in this beach house. 'Cause I was trying. Wala. Oh, wala. May pa-milk tea si Kat para sa kanyang 100K. Salamat. Andito na sila po. Apple juice? Ayan na siya. Oh, Gusto niya Play-Doh apple juice. wala, patay ka. Ang dami niya kasi ginawa. Ayan, oh. Yes, Papa, I'll make you Play-Doh apple juice. Marami siyang Sabi ko request. dinosaur eh. Yung may skeleton eh. What did you say, Han? My little man. I Ang, haven't held him for years like this. Have I, boy? ang tagal niya na raw na hindi nakarga si Sa. Do you want some dessert, Sa? Yeah. Oh, kaya pala. How about my boy? How about you, Ya? You want some dessert? No? No what? Okay. Dessert na yung boys, guys. Late si Pompal dumating dito kaya hindi na siya nakakain ng sinigang. Kanino yan? Hindi ko alam kung sino ang kay John. Alright. Lai. You got to sort Tony's out for me. Yeah, I'll just give him mine. O, yan sila, oh. Here, I will feed it there. Enjoy na enjoy sila sa mga gawa ni Tita Riz, oh. Ang ganda naman kasi talaga, oh. Too much. Ayan yung... You like some? Is this your son? Yan sa kanya. Ah. You're just telling me I got a lot, then you can't do something Yes, like that. you need more for John. You need white. Who's that one, Han? Good boy, man. Ay, bigay mo na sa kanila. Guys, ano oras na, guys? 12:30 na, uwian na, guys. Uwi ka na, hindi ka pa nakita sa vlog ko. Nandito siya. See you. Happy sila. Tony, thank you. Great to see you. These are not really. Uwian na, guys. Uwian na guys sila. Kasi nandito See you, na Manay. See you. Uy. Babalik ka? Sinigay mo ba yun? Nandun yung basurahan na. Dahil ilagay ko na ito. Maglinis muna tayo. Thank you. Mag-aantay na. Eh, put it here. See you. Dan, thank you. See you. Yeah. See you soon. See you, Mark. Yeah. See you. Family, I'll see you. Oh, sorry. Hindi niyo ako pinansin. See you. See ya. See you, Nelsie. Bye. See you. Yeah, good to see you. Baba, don't forget
this one na. Okay. See you, Pompa. Say Pompa. See you. Wala siyang vlog, guys. Did you say see you now? Baba, kiss Tita Mami. Kiss Tita Mami now, Baba. Ay, Say you to everyone now. Come on. Si Zach nakatulog na eh. See you to everyone. Yeah.